Ang ganda dito guys, so welcome to Pinayunan Peak! Guys, maganda dito ang fog. Hello everyone! Hello guys! Wow! So ngayon guys, mag-hiking naman kami doon sa Pinayunan Peak. So guys, ang ganda diba? Ang ganda ng background. Pero mas maganda kung ako ang maging asawa mo. Hello guys! I suggest you guys na pumunta kayo dito sa Pinayunan Peak. No entrance, but kailangan nyong magtiis. Kasi super malayo siya guys. 1, 2, 3. Yung malayo kayo Ito ba ay palikod maayo? isa't isa na magka kayo. Oh no! So guys, pumunta ako dito sa Pinayunan Peak para makita yung fog. Tapos, paasa siya. Or, ako lang talaga ang nahuli. Kasi, wala na siya. Hindi na namin makikita yung fog. Oh, maliit na lang. Diba? Pero guys, maganda talaga dito pag kayo pumunta. 4:30 AM, kailangan nandito na kayo para makikita nyo talaga ang fog. Ay, ang kati-kati. Parang ikaw. Makati. Joke lang. I climb every mountain and swim every bukid. Oh. Para lang makita kita. Pero sumama ka sa iba. Dami kong effort na ginawa para sa'yo. Pero, hindi mo, binaliwala mo lang. Ang sakit.